Hi guys! Welcome back to my live stream. Ayan, kamusta kayong lahat? Ayan. So medyo, masyadong dilaw. How about dito? Mag-aantay tayo ng viewers. So guys, stay tuned lang kayo mamaya. Bali magpapadami lang tayo ng viewers. Ayan, meron na tayong isa. Dalawa. Tatlo. Masyadong yellow yung gano'n. Siyempre, merong gano'n. Naka-ads. Tuwing sa'kin ay ang dami. Ayan, meron na tayong isa. Ayan. Teach me how, master. So ayan, shout out kay Baradang Jomar. Nakauwi ka na ba? Ayan. So meron pa tayong inaantay. Pauwi pa lang. So siya learn. Anong oras na? Hindi pa siya nakarating. Saan na naman kayo gagala? Actually, nakabihis na pala ako. We're going to SM City Clark, Pampanga. Bibili daw si Baradang ng ganon, ng maleta.
Pasyalan! Yeah, mamimili daw siya ng maleta niya, ng mga abubot niya, ganun. So, aantayin namin 6 kasi mag-abang kami ng shuttle. Ang tagal naman na itong dalawang na to. Siya, so, ayan. Yay! May dalawa na tayo. So, bali guys, mag-aantay pa lang tayo, magpapadami lang tayo ng viewers, and then later on, I will reveal, or I will I will share it to you guys. Kung ano ba yung ginawa ko na process para ma-monetize. Para alam mo yon, kahit papaano, magkaroon naman ng idea yung kagaya natin na small YouTuber. Ayan. So guys, kumusta pala yung New Year nyo? Yung Pasko nyo, kumusta naman? Ang naging bakasyon nyo? Ayan, pasok na kayong lahat. Dali. Excited na ako na i-share sa inyo lahat kung anong ginawa ko. Tapos guys, abangan nyo pala yung mga upcoming videos ko. Meron pa akong isang videos na galing sa province nung nabakasyon ako. And then, yung mga susunod pa is dito na sa Pampanga. So, abangan nyo yon. Kunin ko lang yung phone ko guys. So I'm back.
Mabilisang live stream lang to guys. So kaya pasok na kayo. Pasok na mga suke. Charot. Mga barads, yung mga barads dyan na alam mo yon na hindi naman masyado busy. Punta na kayo dito sa aking live stream. And then, sasabihin ko sa inyo yung sekreto kung paano ako na-monetize at kung ano ba yung ginawa ko. Yan, bali mag-aantay lang tayo. Ayan. Tapos guys, i-plug ko na rin pala yung aking Facebook page. Yes, meron na tayong Facebook page. So, i-search nyo lang po Elarn Anza. Ayan, yung aking Facebook page. Ayan. So, bali, yan. I-search nyo lang. And then, please paki-like and then follow na rin. Thank you guys. So, pasok na kayo mga barads. Excited na ako i-share sa inyo. So, ayan. Mag-aantay lang tayo. Ay, tapos pala guys, while waiting, ipapakita ko pala sa inyo kung nasaan kami ngayon, nasaan ako ngayon. So, I think itutur ko kayo. Tara. Para naman magkaroon tayo ng view. So, ayan, actually, we are here in Widas Hotel and Casino dito sa Clark, Pampanga. Ayan, so we're doing some work here. Yes. And then, so ito yung aming room actually. Ayan. It's a family suite room. Ayan. Yes. Actually, no worry guys kasi gumawa ako ng room tour dito and then abangan nyo yon. Abangan nyo yung aking room tour. And then siguro i-upload ko in the next coming days or alam mo yon pag hindi na masyado busy. So ayan, andito tayo sa veranda. Ayun. So there. Andito tayo. So ikukuhan ko lang, ipapakita ko lang sa inyo yung ating veranda. So ayan. Charot. Ay parang nag-dry yung lips ko guys. So, yun. So, yun yung ating room, yung ating veranda. So, balik ko, close ko muna siya ulit. And then, pasok tayo. So, there. So, ayan.
Charon. And then, ito yung, meron naman silang, ito yung mini bar na ginawa naming working station na. Tapos, mini ref. Ay, mini bar rather. So, ayan. Actually guys, gusto kong lumabas sa hallway. Ipapakita ko yung hallway ng hotel kung saan kami naka-check-in. Pero yes. So, ayan. Mag-aantay lang tayo ng konti. Super tagal, no? Chero. Hindi, parang isahan na sana para at least, di ba, mas marami yung makaalam. Mas marami, mas marami yung makapanood. Ayan, para hindi sayang yung ating effort. Ayan. Tapos, ay, shockies. Ito yung aking bed pala, guys. Ayan, single bed. So, since wala na yung kasama namin na isa, so dito na ako. Char! Makahiga nga muna. Habang nag-aantay. Parang nagda-dry talaga yung lips ko, guys. Ayun. So, bali, ito na, guys. I hope mas maraming makapanood to. So, ito na. Sasabihin ko na kung ano ba yung ginawa ko para ma-monetize itong aking YouTube channel. So ayan, actually guys, nag-start ako nung February 1, last year lang, na mag-upload ng videos. Wala lang, parang, alam mo yun, parang hindi, actually wala naman akong balak noon na mag-vlog or na gumawa ng aking YouTube channel. At hindi rin ako dati nanonood ng mga vlogs. Parang wala lang. Pero there was one time na parang kumain kami sa isang restaurant. It's a Korean restaurant. Tapos, kumuha lang ako ng parang video. Kinuhanan ko lang yung pagkain. Actually, parang nahinagip ko lang siya pang stories ganon. And then, kinagabihan, parang napapag-usapan namin dati nung mga ka-work ko, ganun. Parang gusto kong gumawa ng YouTube channel, ganun na lang. Naisip ko na lang bigla. And then, hi kay Jobs Haircut. Ayan, hi host. Hi Kuya Jobs, kumusta ka dyan sa Taiwan? Ayan, so andyan na yung ating viewers. So ito kuya, parang sinishare ko sa ating mga kabarads na yung ating nagginawa na proseso para ma-monetize ang aking channel. Though maliit lang, alam mo yon, nagsisimula. Tapos, ayun, there was, yun nga, yun yung unang-unang upload ko, yung sa Korean restaurant. And then,
hanggang sa nagka-interest na ako na gumawa ng mag-vlog outside naman. Ayun, so nung nag-travel ako, I think nun sa Baguio. So yun yung unang-unang mga vlogs ko kung makikita nyo sa YouTube channel ko. Do yung mga iba, yung parang mga pictures lang na parang compilation. Pero after that, yun nung nag-Baguio na ako, so yun na yun. So yun na talaga yung start. And then yun, naging tuloy-tuloy na. So of course, nung una parang sobrang hirap na kasi parang, alam mo yun, parang pag nag-upload ka na, may manonood na, ganon, ganyan. So, mali kasi kung hindi mo pala siya pagtatrabahuhan, walang manonood sa mga videos mo. Shout out naman batch, ay hi Jenny Gahes sa ating kabatch noon sa high school. So ayan, thank you pala Jenny for subscribing. So ayan, napaka-supportive. Ayan, very successful na rin yung ating friend na yan. I think teacher na siya ngayon, di ba Jenny? So, kumusta kayo dyan? Nasa Bagao ka pa rin ba? Or somewhere? So, ayan. Shout out sa ating friend dyan, nakabatch. So, ayun nga. Then, after nun, yun nga, going back, na parang ang hirap pala, sobrang hirap nung hi sa lahat dito. Sa Laguna batch, dito ako nagtuturo. Ay, andyan ka na pala sa Laguna, Jenny. So, kumusta ka naman? May asawa at anak ka na ba? So, ayun. Ay, buti. Kumusta pala kayo? Hindi ba kayo apektado sa ashfall? Sana you're okay. Lahat kayo dyan sa part ng Laguna, Batangas, at saka Cavite area. Sana you're okay. So, and then, so ayun, after, kailangan mo palang mag-work para at least, di ba, lalo't ako dati, ay, ganun. So, pareho tayo, charot. So, ayun, pero, hopefully naman, meron ka ng, alam mo yun, darating din yan sa'yo. So, antayin mo lang. Do ako rin, charot. So, ayun. Tapos, ano na yun? Ano yung pinag-uusapan natin? Ayun nga, kailangan mo palang maghanap ng mga subscriber mo, ganito, ganyan. So, ayun. Ayan, nahanap ko si Kuya Jobs, ganyan. Tapos marami pang iba na nahanap ko. So, I think noon parang 9 weeks na naabot ko na yung 1,000 na subscriber. Pero yung challenge guys is yung watch hour. Sobrang hirap nung watch hour. So parang sumali na ako sa mga iba't ibang group ng parang YouTubers Philippines, ganon. Sumali ako doon. Tapos ang maganda doon is parang nagkaroon sila ng group. Ayun. Meron kaming actually group, merong admin din doon. Tapos, ang requirements is parang, ang process pala is parang magbibigay ka ng mga videos mo. And then, lahat ng members doon, ipi-play ngayon yung videos mo. Ganun din ikaw. Ganun din sa'yo. So, ipi-play mo rin yung mga videos nila. Parang ganun. So, yun yung naging sistema. Tapos, very effective naman siya guys kasi since nung sumali ako doon, so ang requirement doon pala is honesty. So, ayun. Honesty lang kasi you have to play rin yung mga videos nila para ma-play din yung mga videos mo. Parang ganoon. So, ang requirement dati is parang naging 30 minutes tapos hanggang naging 1 hour yung kailangan mong isubmit na mga videos sa kanila para ilagay sa playlist, parang ganoon. So yun lang so far. Nung sumali ako doon, ayun, nakita ko na yung magandang effect nung pagtaas nung watch hours ko. Compared before na alam mo yun parang 1 hour lang, ganon, 2 hours, ganon. Pero nung sumali ako doon, sobrang yung agwat, yung difference, ayun.
Tapos so far, yun lang din, sinishare ko din yung mga videos ko sa FB, Instagram, and even Twitter kahit na walang nanood. Pero kahit mga isa, pwede na rin. Kasi pag titingnan mo yung analytics mo, meron naman doon yung external. So ayun, may mag-a-appear naman from Facebook, Messenger, Gmail, Twitter, ganon. So far, yun lang. Yun lang naman yung... Tapos, of course, hard work. Upload ka lang ng upload kahit na walang nanonood or kahit na, alam mo yon, kahit na konti lang yung views. Ayun, mag-upload ka lang ng mag-upload. Of course, yung requirement, it has to be your passion. Bihis me muna, host ka, uwi lang sa work. Okay lang, kuys. Sana kumusta, sana okay naman yung work mo dyan sa Taiwan. Tapos, yun lang. Tapos, after it was December last year, 26, hindi, actually 23rd, nung na-complete ko na yung aking watch hours. Ayun. Tapos, after 3 days, guys, na-monetize na ako. Ayan. So, nag-email na sa akin si YouTube na monetize na ang aking channel. So, ayan. Though, yun na. Pero, yung struggle ko pa, hindi pa nagtatapos doon. Kasi, even before na monetize na ako, or even after na monetize na ako, bakit ganon? Wala pa ring ads. Sabi ko, ano to, ba't ganon? Wala pa naman, so, ma-stress ako ano to, tapos nanonood na ako ng mga videos, ng mga ganito, ganyan, kung anong mga ginawa nila, ganito, ganyan, ganyan, ganyan. Tapos wala pa rin. Ganon, wala pa rin ads. Tapos meron din, tapos, dun sa mga pinapanood ko na videos, actually, binabasa ko yung mga comments nila, and then, pareho kami ng mga concerns na wala din daw mga ads sa kanila, tapos mga 5 days na daw sila na na-approve or na monetize, pero wala pa rin ads na nag-a-appear. So ayun, parang ay, paano kaya? Ganito, ganyan, ganyan. Tapos ganyan. And then, tapos nung sinabi na sa akin nung isang friend din natin na sa YouTube, ayan, sinabi niya, ay parang meron ng ads sa'yo, ganito, ganyan, kasi may ganito ka na, ganyan, ganyan. Tapos, upon checking, meron na nga, in fairness. So, ayun guys, after like 4 days, nung after kong ma-monetize, dun lang ako nagkaroon ng ads. So, ayun lang so far yung aking story, yung aking struggle sa pag-vlog, which is later on, sana mas marami pang mga videos pa ang magawa ko pag hindi busy sa work. So, bali na sisingit-singit naman kapag day off, pero kapag meron ding times din kasi na parang, syempre pag off mo, 'di ba? So instead magpagod ka rin, so maglalaba ka pa, so magpapahinga ka na lang. So ayun lang. Sana at least sa mga friends natin diyan, sa mga kabarads natin diyan na hindi napanood tong video na to live, sana guys panoorin nyo. Ito kasi mag-i-stay naman to sa aking YouTube channel. So, ayun. And then guys, yung aking Facebook page, do not forget, meron na po tayong Facebook page. Ayan. As of the moment, meron na tayong like almost 500 followers. Yun lang. Yun lang muna. And then, yun.
Uy, asa na si Jenny? Andyan ka pa ba? Nakakaloka, no? Sige, antayin ko muna. So, dito muna lang ako guys magtatambay. Antayin ko na lang muna yung kasama ko. Opo, andito pa ako. Oy, kwentuhan mo naman ako, friend. Sana magkita tayo. Yan, sa Manila. Kasi, pag hindi ka busy saan ka ba sa Laguna? So, ayun. Though, antayin ko na, dito muna ako magtatambay muna kasi Santa Rosa, Laguna. Oy, malapit ka lang ng Manila. Oo. Pag hindi ka busy, okay yung schedule mo, tapos maluwag din yung akin. Sana. Oo. Magkita tayo. Matagal ka na ba yan sa Laguna, friend? Iniwan mo na ang Bagao. Actually, nami-miss ko rin yung mga ibang friends natin nung high school. Ayan. Kasi, oo, nagbakasyon ako nung last year. Pero, syempre, sa family mo pa rin, sa family ka pa rin. So, ayun, parang wala namang chance na i-meet ko sila. At saka may kanya-kanya naman na silang life. Oo nga, para maturuan mo naman ako. Yes, friend, dito na din ako ng unit para sa education. Oh my God! Talaga? BSHRM ka rin dati? Well, ako rin. Charot. So parang magkakasundo para tayo sa mga, alam mo yon, sa mga, makakarelate pala tayo sa iba't isa sa mga, alam mo yon, yung scope ng HRM, yung hospitality industry. So ayun, happy naman ako for you, 'di ba? Pero alam mo ba, oy, hindi rin buti nga ikaw parang nag-aral ata kaagad. Ako hindi. Ay talagang dito. Talagang dito. It's okay para alam mo 'yon, malaman din ng ating mga kabarats, yung ating mga ating mga viewers. Yes, kasi alam mo nung major ko is AP nung nakapasa ako ng board. Wow, ang galing naman. Araling panlipunan, di ba? Yun yun. Ako, alam mo ba, parang buti nga meron ng FB ngayon, di ba? So ako, nung high school naman tayo ng after graduation ng high school, hindi agad ako nag-aral. Layo. No, okay lang. No, that's okay. Layo sa... Actually, no, isa rin yung gusto ko rin yun. Oo. Masaya din kaya, no, magturo. Kasi after, di ba, pwede ka naman kumuha ng units gaya ng ginawa mo. Nakakaloka. Hindi ka ba nauwi sa Bagao? Or hindi ka nagbakasyon? Or something? O batch kasi alam mo naman, panda kiekok ako kaya yun. Oy, grabe siya. Actually, bakit ganun nga yung notion, no? Oy, hindi naman. At saka kahit naman na hindi ka masyado matangkad, makakapasok ka pa naman sa industry natin dati. At saka maganda ka kaya, eksayerada ka. Pang FO. Saan ka pala nag-aral? O talaga, dito tayo nagkwentuhan sa live pa yan na. YouTube live. Oh, it's 5:30. 5:38.
Wala, dito sa Manila, meron ka ba bang kilalang friend natin or kabatch natin na nag-aaral or na nag stay rather dito sa Manila or nag-work? Sa Saint Michael dito sa Laguna unit sa CSU naman ang HRM ko batch. Ay, galing. Oy, CSU din ako. Anong batch ka? Do, syempre nauna ka, di ba? Kasi nag-stop nga ako. Karitan ako CSU. HIM sa amin dati. Ay, naghang yung isang buwan ko. Sa lalo ka. Social Learn. 2008. Alam mo ba, nag-start ako nag-college 2010 na. Oo. Kaya late ako, na late. But anyway, it's okay. At least, di ba? And then kumuha ka na ng units mo sa Laguna. Galing naman. Ano palang tinuturo mo? High school? Or elementary? Grade 8. Social Learn. May pa-grade 8. Excuse me. Ay, wala na pala akong photo. At least, nag-enjoy ka naman, no? Sa pagtuturo. Marami na tayong classmate na teachers, no? Classmate and then kabatch. Bongga. Si batch chika tayo mamaya, magpapapak ako ng donation. Yes, batch, madami na. Okay, thank you, Jenny. Salamat. Ayan, sige lang. Thank you for watching. So, ayan yung ating friend and kabatch dati na si Jenny Gahes. Na nasa Laguna ngayon. Ilang viewers ng barada? 3. Dami Pwede na. Ayan, 2 na lang. Yun din akin. Sige guys, tambay muna ako dito kasi mamayang 6, bababa tayo. Andyan na yung shuttle. Or gusto ko nga actually mag-live pag tumaas. Ano yun? Hindi. Mamaya, pagbaba natin. So, hindi ko na lang siya i-off. Hanggang sa shuttle. Diba? Gusto nyo ba yon? Pero lowbat na ako eh. Mag-charge muna ako guys. Wait. Saan sundo?
Minsan din merong mga nagla-live din. Minsan nakikita ko. Tapos, ay, kagaya ko, wala ding viewers. Minsan, isa lang, dalawa, gano'n. Ganun talaga. Ano nang nangyari dito? Oy, baradang bilisan mo dyan. Oops, oops, oops. Ako nang unique para sa education. Money. Money. Wrong spelling pa pala yung one ko. Money. I kasi yun, hindi I. Later i-edit ko. Paano ako na monetize? Ganon. Hindi money. Bakit? Ay, ba yung nilagay mo baradang? Oo. Ay, yung nilagay ko. Ngayon ko lang nakita. So guys, I think I have to end this live stream na kasi mag-aabang na kami ng shuttle. Ayan, pupunta kami ng SM Clark, Pampanga. So, ayun guys, maraming salamat sa lahat ng tumutok ngayon sa aking live stream, sa aking mga kaibigan, sa mga kabarads dyan. Ayan, thank you so much for always tuning in. Ayan, and then for always watching my videos. Bye everyone!